So ngayon mga boss, nagdala ako ng barel kasi babaril ko dito yung mga putang na to. Nandito kami para manchis. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss, and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss JFG Films. And for today's video mga boss, ngayon kasama ko ngayon yung mga J-Pro dito. Ayan, si Boss Lloyd yung kasama ko papunta dito. Kami yung late ngayon. Bakit tayo na late ngayon, Boss Lloyd? Napaka-traffic, boss. Napaka-traffic at syempre, late ako naka-out sa trabaho kasi may ino-audit kami dun sa office. Hindi na yan totoo. Hindi yan totoo. So ngayon, kamusta kayo dito? Kanina kami nag-antay. Nag-antay. Mga ilang oras na? Nasaan Mga ba yung iba? Andun pala. Mga 3 hours. So ngayon mga boss, nagdala ako ng barel kasi babaril ko dito yung mga putang na to. Di actually, stabilizer yan ng cellphone. Tara. Asa sila? Alam mo ba, boss? Asa sila? Kanina lang kami nag-antay. Asa sila? Ato ta. Tara. Bakit kayo dito? TikTok? Nandito kami para manchis. Ta, arats. TikTok pala sa boss. Huwag tang nadira, wala buta. Dati mga boss, dito po kami nag-dance video ng mga sayo namin sa J-Pro. What's up, Neko G? Kamusta ka na? Okay lang, Bakit ngayon ka lang nagpapakita? Kasi na-miss kita. Kasi, Kung idol mo. bakit ka dito tayo sa Maliwanag? Bakit ngayon ka nagpapakita? Umalis ka na ba sa grupo mo sa BTS? Hindi pa ako malis, boss. Pero malaki na kasi yung channel. Actually, na-miss ko si Neko J. Ito yung pinaka best friend ko talaga sa mga video namin. And Nakita boss sa mga video-video na. pero sa totoo lang mga boss, alam niyo ba kung bakit wala na siya sa grupo namin? Sa totoo lang mga boss, nagka-misunderstanding kami. Pero ngayon okay na talaga. Okay na kami sa ano. Pero sa totoo lang, bakit ka umalis sa group chat? Hala. Katulong last. Ano katulas? Anong katulas? Bakit ka umalis sa group chat? Diyan sa Ano? Not feeling well. Puta na. So, Matawag ako ko pero may boss. Boom, ito ano ko ni chat. Di boom, ningatan ako dinoy. Ano di si boss Junpil ni chat nako. Ano di si boss. dili kay di ko ganahan nga mabasi. Baka naman sabihin mo na, tangin na meron kang problema sa akin tapos nagchat-chat ka pa. May lakas loob ka pang nang chat. Yung ganon. So ngayon ito yung part na nakita nyo naman sa mga dati kong vlog, sa mga dati kong dance video. Ito yung kasama ko sa dance video. At syempre siya yung taga-video ko dati pa. Yung mga yung mga gala-gala natin dati. Diba? Yun, dito yung napakaganda ng lugar mga boss, no? Dito kami gumawa ng mga dance video namin dati. Ayan, kamustahin. Hoy, kamusta kayo? Anong oras kayo pumunta dito? Alas 5. Alas 5, pasensya na kayo kasi matagal kasi ako nakapag-out dun sa trabaho. Dahil may ino-audit kami sa mga papeles. Yun. Sige, okay lang. Okay lang. Okay lang. Ayun, may aeroplano. Kasi airport kasi yan sa likod. Yung likod niyan, dyan yung paliparan ng aeroplano, ha? Sa trabaho niya karon. Yung lang, di mo. Ala pa. Uy, pasensya na kung matagal kami. Pasensya na. Saan naman kayo pumunta? Kasi late na kasi kami sa nakapag-out sa trabaho. Push up. Push up. Okay lang yan. Bibigyan na lang kita ng basbas. Alam mo, Joshua Dinoy. Magiging master ka. Okay, ngayon mga boss, hintayin mo natin na ma-okay na sila kasi nag-practice pa sila and doon silang Boss Lloyd. Ikaw lang ang mga alam sa lugar na to. Kasi ito yung baluarte mo. I would like to shout out things. I would like to shout out to my father and mother who always watch Junpil Hilig's video. Tita, maraming salamat sa support. Uy. Aray, bakit ka naglayas no Layas ka? Oh, layas ko. May dalaan ng mga Kalaya siya sa bukid. Bukid. Cyrus siya ba? Bata sa Liking Kawayan. Sa group chat. Sa channel mo. Ang pangit ng buhok ko. Mag-start na po kami. Papatayin na po namin to. Okay, sige, bye-bye. Mag-start na. Ate, manin niyo
bakit kani ba tong kani? Asa ka dapit? Pamina ba? Tanawa ka na ba? Ayo pala layo ha. Ay, malapit na yun. Kulok sa mga kulok. Hala, kisa na yung music ato. Nakisahin ko sa G sa to, ba? Kasi na music ato. Nako. Ato? Sure. Tarong ba? Video. I-save niya? Oo. Naam siya na eh. Pangkot ba? Bus Chuy, video Bus Chuy. Okay, naganda pa si Neko J. Buslight. Yan taga-video namin ngayon. Kanta, may kalit mga Buslight. Okay na, Nay. Kaya lang. Go. Namay lang. Okay mga boss, gagamitin namin tong stabilizer ko sa cellphone. Para hindi siya Hindi siya makurug-kurug. Oh, hindi siya shaky. Hindi siya Paano yung kurug-kurug. kurug-kurug ng now? Kurug-kurug ng now. Ako'y lasing at kanina pag-alawan. Mapapansinan na. Ako'y lasing na tagay pa. Maujud, nanong imo magibidyohan ang mga tiil. Patay na yan. Pero magtiil manok. So kaya mga boss, mag-jacket na kami. Okay lang ba yung pag-video mo? Wala pa. Okay lang ba? Goods na goods. Oh, goods. Goods na goods, mga China Oats. parang mga ano ba? Para silang mga pro dancer. Para silang parang isang pahiwatig. na magpapaalam ka na. Paano kantahin yun? Parang isang... Better? 3, 2, 1, start. Ano nangyari sa inyo? Bakit ang daming mga Hindi palpak sila nyo? marunong sumayaw, Pel. Hindi sila marunong sumayaw. Ako yung nagturo, hindi sila marunong sumayaw. Salamat, Chappy! Pangan na yun, last na lang kayo ha. Los. Salamat, Chappy. Pagtatakobin na, ako yung pinakita. Pawis na kami mga boss. Basta pa dun. Chuye. Oh, chuye bitaw. Last one. Last one. Last one. Nikalas, baka nasundog, magmayo ka, maghaptak kayo. Para saan tong sayo nyo? Para sa audition? Audition sa J-Pro. J-Pro? J-Pro po. Dapat galingan nyo ha para makapasok kayo sa grupo namin. Pag hindi magaling yung pagkasayo nyo, umuwi na kayo. Joke lang. Gay. Let's go. Okay na ba, team? Okay na. Ge. 3, 2, 1, start. To the world, pick it up from there. Up back, get it on from there. So ngayon mga boss, kita nyo yung buhok ko mga boss. Para na akong naligo na talaga sa pawis. So actually, eto sila na lang nag-TikTok. Up back, get it on from there. I'm a ride those singing with me. Oh, take it to the world. Balas, nataga tumas. Okay mga boss, tapos na yung video shoot namin dun sa choreography hindi pala, dun sa pamunuan ni Joshua Dinoy. So siya po yung sa kanya yung yung content ngayon na gagawin naming dance video. Anong title ng kantang yun? Tingnan nyo na lang sa TikTok. Tingnan na lang sa TikTok. So ngayon mga boss, tapos na. Kumusta yung dance video natin ngayon? Okay lang. Enjoy ba? Enjoy? Yeah. Ano itsura ng enjoy?
So ayun mga boss, medyo basta na talaga kami sa pawis para na kaming naligo sa pawis mga boss. Flex muna natin yung kakabalik lang natin sa videography. Si Thank you Lord. Si Jay Conejos is your boy, Neko J. Yes, BTS gikan boss. Bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button! At ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos! Okay mga boss, agad dito na lang. And see you in my next vlog! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.